mga taong pwedeng masabihin natin ng mga bashers nila to. And para sabihin sa iyo yung mga ganitong bagay. So talagang marami ang nagtatry at magtatry pa para guluhin itong dalawang to sa kanilang relasyon. And dito nga sa kanilang live streaming na ikwento ni Cindy na which is a good thing at dinaan niya na lang sa tawa yung mga ginagawang pag-message kay Mariano ng mga taong ito na gustong manira sa kanila at gumagamit pa ng mga dummy account. Makikita nyo rito na parang baliwala na, sanay na kumbaga si Cindy, although alam ng karamihan na medyo may pagkasilosya siya, nadadaan niya na lang sa tawa dahil nga alam niya na mga walang kwenta yung mga issue na binabato sa kanya. At dinadamay pa ngayon si Mariano na kesyo mga malalaki ang Cocomelon ng mga taong ito na maaaring ano lang tayo, mga walang magawa, gusto lang mang-asar, mga bashers kumbaga na tinatry na gawa ng kalokohan at itest kung hanggang saan yung kayang tiisin ni Mariano sa mga ganitong temptation. But bago po ako magpatuloy, ako nga po pala si C10606 at welcome sa akin channel. Kung bago pa lang po kayo sa akin channel, please don't forget to like, share, and subscribe na rin po, and pakihit ng notification bell para maging aware kayo sa aking mga upcoming uploads. Ngayon, kung meron kayong mga sariling opinion, suggestion, leave it on our comment section, then we can talk more about those issue of yours or opinion niyo. So, balikan ko po itong video na to na kung saan galing ito sa isa sa kanilang mga live streaming na open up nga nila itong mga taong walang magawa kundi manggulo kumbaga at i-test yung pagiging matibay ni Mariano sa mga ganong klaseng mga temptation. And as we all know, ganon talaga yung mga nagiging stands ng mga katulad nilang medyo kilala na sa social media na marami talagang gagawa at gagawa ng issue para masira sila, para mang-asar, or natitrip lang, kumbaga. So, pakinggan po natin yung part na kung saan kinukwento mismo ni Cindy at ni Mariano na natatawa na lang sila sa mga kalokohan ng mga to. Share muna ako sa kanila natin. Alam niyo ba guys, may mga gumagawa ng dummy account na na puro malaki yung yung Cocomelon. Sinachat si Mariano G. Sabi, alam niyo, hindi ako naiinas, natatawa ako. Sabi, syempre, tingnan ko yung account. Tapos, yung mga, di ba naka-profile dati, yung mga, yung mga, malalaki yung mga Cocomelon, tapos mga naka-swimsuit, ganyan. Sabi, na, sabi dun ng mga nag-message. Sabi nung isa, marami. Dalawa muna yung nakita natin. Oo. Dalawa. Sabi nung isa, Mariano G. Sabi niya, Mariano G, pakis naman sa abs mo. Nice abs, idol Mariano. Sabi na gano'n. So, sabi niya, saan ka ba? Magkita tayo. Huwag mo sabihin sa GF mo. Sabi, okay ba siya? Tapos nagsend siya video. Oo, nagsend siya video. Picture. Pero alam mo naman, kuha lang. Alam mo namang lang siya poster. So ito yung mga taong talagang ang purpose lang is manggulo. Gumawa ng mga chismis at saka ng mga bagay na pwedeng mag-cause ng dalawa sa na maging misunderstanding nila. Kaya nga lang, kasi nga, medyo sanay na sila sa mga ganitong gawain. And syempre makikita mo naman doon sa mga pinapadala ng mga picture na malamang hindi sila yun. Dahil itong mga ganito na medyo may kalakihan ng mga Cocomelon. Normally is mga foreigner yung mga datingan nito or di kaya talagang mga retokada na itong mga ganito eh. Pero para kay Cindy wala na yon kasi alam niya kung ano yung stance niya sa mga ganito at talagang may idea na sila na ito is mga pangluloko lang, mga pang-asar lang, mga taong pwedeng masabihin natin ng mga bashers nila to. And para sabihin sa iyo yung mga ganitong bagay eh kalokohan talaga to. Mga tapos may mga ganun pa na wag munang sasabihin sa kay Cindy kasi nga alam nila medyo silosa si Cindy pero wala na sa kanila. Kumbaga nadadaanan nila sa tawa itong mga gitong bagay. And which is a good thing kasi hindi mo na to para patulan, para nang ipakita na na-affected ka sa mga itong bagay. And alam na nila kung paano gawa ng solution itong mga ganito. And which is tama yun, tawanan nila, hayaan nila kasi the more napapansinin nila yan, the more nagaganahan itong mga to na gumawa ng mga ganitong bagay para ikasira nila ng tuluyan. ano, sabi niya, Mariano, ano siya? Oo, sang ano, malaki po Cocomelon ka. Charot po kay Sermoney, correct ko happy to see you ulit. God bless and take care always. Thank you. Charot po Sermoney, thank you so much po. Thank you. Tapos, sabi, na malaki yung Cocomelon ko, sabi nung isa, sabi niya, babe, tapos di sabi niya, saan ka na, may kanin ka na, may ulam ka pa na, tama. Sabi ko, gano'n talaga ka-desperado yung mga tao makasira ng ano, no? Ng relasyon, no? Kahit, alam niyo, kahit nagbubuha ka ng taka sa ginagawa mo, gagawin mo pa rin kasi gusto mo makasira ng relasyon, di ba? Sabi niyo isa, sabi niya na, ang mali na, babe, sabi send ka sa Cavite. Oo, sabi, saka sa Cavite, ganyan magkita tayo, sundin kita, huwag mo sabihin sa GF mo. Alam nyo guys, ganito yan, lahat ng mga nagme-message sa akin, nababasa ni Mariano G. Lahat ng mga nagme-message sa kanya, nababasa ko rin. Kasi lagi namin ahawak cellphone ng isa't isa. Ano ba? So, pati yung mga Cocomelon ngayon talagang sumisikat na at yun yung ginagamit nila. Kasi siguro nung maaaring napanood nila yung last video or yung mga video before ni Mariano na kung saan nag-challenge sila na hindi sila magjowa for a day. Kasi doon, di ba, magsa-search si Mariano ng mga malalaki yung Cocomelon. Kaya siguro ginamit nila ngayon ito para ipanghikayat kay Mariano na baka sakasakaling sumang-ayon si Mariano at makipagkita sa kanila. And wag sabihin kay Cindy. So, syempre, di ba? Issue malaki yun. But, itong mga bagay na to, I don't think napapatulan nila to. Lalo na si Mariano. Ay, alam naman natin yung kalidad ni Mariano sa mga itong bagay na ayaw niya nung i-chichism siya, ayaw niya nung magkakaroon siya ng problema. Ayaw na ayaw niya yun. So, malamang 101%, hindi papatulan ni Mariano to. Natatawa na nga lang sila dahil gano'n na, saan ka pa? May ulam ka na, may kanin ka pa. Kasi, yung Cocomelon, malalaki. Actually, kahit naman silang lalaki, pagka medyo may kalakihan ang Cocomelon, medyo. But, good thing na dinadaan nila sa tawa. Yun yung ano dito. Daan nila sa tawa. And hayaan nila. Ito yung mga bagay na hindi mo na pinapansin at ito. Kung pansinin mo man to, gawin mo na lang kalokohan. Huwag mo na lang replyan kasi sigurado naman useless at saka hindi dapat pinag-e-effortan yung mga ganitong bagay. Pag-usapan, tawanan, that's the best thing na gawin nila para hindi sila masira sa isa't isa. And okay na rin yun, yung kahit paano aware sila sa kung ano yung nilalaman ng mga telepono nila kasi nga public figures sila. So whatever ang lumabas sa kanilang bibig is sigurado magiging either lumaking issue or ikasira nila. So dapat lang na maging cautious sila sa mga gagawin nila. So that's the life of being a public figure at nasa social media. Lahat ng mga kilos at ginagawa ninyo is may scrutinize ng mga taong sumusubaybay. Mapa-fans man yan or mapa-bashers. So, yun lang po at maraming salamat.